Magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Ngayon, naglatag kami ng lambat. Ito. Tinatag namin. Mahaba yan hanggang doon. Papunta ron. Kasi sa laki ng tubig kanina, high tide, sagad sa gilid. Baka may makulong tayong isda rito. Medyo maghihintay-hintay lang tayo na batasan to. Ang tawag sa amin dito sa Sorsogon, pabatas. Yung talagang maalisan ng tubig yan. Lambat lang ang matitira. Kaya kung may isda tayong nakulong, makukuha natin lahat. Andun yung kasama natin, si Poging Buboy, tsaka yung dalawa, si Ayi tsaka si Tuto. Kailangan kasi nito mga 4 na tao kasi pagka nabatasan na yan, mahirap na anuhin yan yung lambat kasi may didikit na mga putik dyan. Kaya bawat isang tao, isang banata yan dadalhin sa bangka. Sana mga kaibigan, mamaya pag nabatasan na to, marami tayong makuha mga isda. Meron mga kaibigan, meron ito, sapsap. Sapsap, ayos. Meron nga talaga siguro tayo nakulong. Sapsap, oh. Sapsap, ayos. Sana pag nabatasan yan, marami sila. Sapsap. Meron pa, oh. Ayun, oh. Meron pa. Dalawa. Yun. Sapsap nga. Dalawa. Yun. Ayos. Sana pag natanggalan ng tubig lahat yan, marami sila. Ayos. May ebidensya na. Mayroon ng ebidensya. Pag nahubasan siguro yan, hindi ko pa manadad yan. Yan, sa laog may nagano. Kukurkurip sa uman. Ano ito ng mga nakuha nito to? Sapsap. May sapsap doon, 3. Makita tayo pag nabatasan. Kung mayroong nakulong dyan, isda. Jadi ayi ho, kuha na ni. Dapat ako ho. Ay, buli na mal. Kita daw kung ano yan ho. Piring ada. Naglalabog. Ay, buriring. Mga sapsap ho. Nagtara ko na ho. Natara ko pa lang naman. Buriring. Tara ko na ho. Duwa ho. Magtangin. Tangin naman na rin. Ano itong sirigyan niyo? Ay, tulo. Yadi ho, boy. Natako pala nga na tulo ho. Na sapsap. Sapsap ho. Di man niya pag inakat ni Ayi kanina yan, wala naman yan. Nabigla lang, nabulusok lang. Pagparangata, nabulusok lang. Marami pang tubig eh. Mamaya, pag nabatasan talaga yan, bumubulusok lang sa lambat. Ayan, Poging Buboy. Kasama natin. Ang dami oh. Natalunan. Ang dami sa lambat oh. Oh. Tatalunan.
Liliit. Lusot naman yan, boy. Lusot. Ito pa, oh. Ano kaya to? Labog-labog. Labog-labog, boy. Mamaya pag napatasan niya baka may masapsap na eh. Daming dahon mga kaibigan, tanggalan natin ang dahon. Kasi pag hindi natin tinanggalan yan, pag nabatasan yan, dadapa yung lambat. Makakawala yung isda. Yung nakukulong na isda dyan sa gitna na yan. Makakawala. Kaya tanggalan natin ang dahon para hindi siya dumapa. Dadapa yung lambat na yan pagka puro dahon. Buriring. Ano yan? Ano yung huli na yan? Bangus, oh. Ah, bangus. Yun, nakadali rin ng bangus. Ayos. Mayroon pa yan. Pag nabatasan yan, mayroon pa yan. Andyan lang yan sa gitna. Ayan, tinatanggal na yung mga unang nabatasan na lambat. Tinatanggal na para mas mapapadali tayo. Kakarga na yan sa bangka, pa isa-isa. Bawat nababatasan, tatanggalin na. Ano yan? Mga sapsap? Wala ka pang lalagyan. Tanggalan natin ang dahon para dadapa kasi ng lambat na yan, dadaan sa ibabaw ang isla. Yan ha, dala na yun naman. Lagay mo doon sa bangka. Yan pa lang huli natin. Yan pa lang kasi hindi pa nababatasan masyado. Ayan. Meron sa gitna. Ayan, marami yan, oh. Ano kaya yan? Makikita natin yan pag nabatasan. Ayan, oh, maalon-alon nila, alon-alon sila sa gitna. Maalon-alon. Ano kaya yan? Baka buriring yan, eh. Mamaya makikita natin yan pag nabatasan. Ano yan? Masak-pasak na sa lambat. Ano kaya yan? Oh. Naku po. Dinumog tayo ng buriring. Ha? Puro buriring. Ha? Ano yan? Kunin mo na. Bayan lang ta. Lalapit yan na yun, ang dami, oh. May halo yan. Oh.
Ayan na. Ayan. Sa din. Sa likod kayo na pangki. Lumos ka niya. Ay, napaguyod na. Napaguyod na. Muli, grabe ang similyasan. Ano? Nangingitim. Similya ng parangan. Grabe ang similya ng parangan. Dami. Kuyog. Ano naman yan? Kuyog. Ang daming kuyog. Pinsan ng kuyog. Yan. Sus mga kaibigan, kinuyog tayo ng buriring. Butete, hindi naman kinakain yan. Pero sa ibang lugar kinakain daw yan ha. May ano lang, may tinatanggal lang dyan. Hindi naman tayo marunong yan. Grabe yan si Milsan Parangan oh. Ano, may bilugon bang gayon? Bilugon o bilugan tulak? Mga butiti. Mga butiti. Inumog tayo ng mga butiti. Hindi naman makain yan. Ayun nga, ang dami sa lambat oh. Puro butiti. Dinumog tayo ng butiti. Hindi naman makain yan. Bunti na ba kaya? Kung mga bunti sana, jackpot tayo. Kala ko mga bunti kanina yan. Umaalon-alon sa tubig. Oh, dami oh. Oh. Kuha na. Ano yan, binugon? Kuha, takong bumadlaw. Ay, sayang. Oh, yan na. Sayang. Marsak-pasak sa lambat ang jadi may bilugon ho. May bilugon? Gua. So yun mga kaibigan, dinumog tayo ng ano, grupo ng butiti. Kala namin isda na ano mabibinta, hindi pala. Puro butiti yun, dami. Ilang lubo na. Sus. Puro butiti. Nakabuhi pa. Ayan, puro butete. Dami. Kala namin mga isda. Ito pa, laki pa. Hindi naman makakain. Ayan, sa lambat oh. Sus, nangitay-kitay. Nangitay-kitay, hindi naman makakain.
Yan ang huli natin mga kaibigan. Kunti lang. Kasi tinumog tayo ng napakaraming butete. Siguro mga isang banyera. Hindi naman makakain yun. Kaya nakakalason daw yun. Grabe no, yung butete. Yan, pang ulam lang. Yan mga kaibigan, halos pang ulam lang yung huli natin. Kala namin yung napakaraming isda sa gitna. Mga mga araran. Yung katulad nito. Kasi nag-aalon-alon dun sa tubig. Nung mabatasan na puro pala butete. Ito lang nakuha natin. Ito lang. Pang ulam lang. Yun, uwi na tayo. Daming butiti na yun. So yung mga kaibigan, pauwi na ako. Hanggang dito na lang to mga kaibigan yung video. Maraming salamat sa inyong mga panonood. Sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, subscribe na kayo mga kaibigan para updated kayo sa aming mga susunod pang mga video. Mga kaibigan, yung shoutout natin next video na lang. Yun, salamat, maraming salamat. God bless you all.